medical doctor, ano ba ang nakita mo dito sa ating produkto? Yun, siyempre, it's the Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Ano ba yung nakita mo dito at sa tingin na nakita mo na makakatulong bilang doctor, bilang medical doctor, alam mo na malaking tulong sa may mga problema sa kalusugan? Oh, yes, ma'am. Alam mo, tama-tama yung tanong mo, ma'am. Kasi alam mo, actually parang piniprescribe ko na ang mga minerals no, pero in a synthetic form pa lang. Kaso lang nung nag-abroad ako, medyo namulat-mulat po ako no, sa tawag dito, binibigay na benefit po ng mga minerals po, no? Lalo na in its purest form, in its the most natural form. Kaya nung nagva-vitamin C ako doon, bakit kaya powder? Doon ako nagulat, sabi ko. Tapos nung umuwi ako, naghahanap ako ng mineral kasi may isa akong pasyente na pagmamayari ng plantation ng pineapple yung iniinom po natin, no? Pwede ko nabanggitin yung brand niya. Pero naghahanap kasi siya ng mineral, sabi niya. And then sabi ko na ganyan, so I have to find something na talagang mineral lang kailangan ko bigay. And timing kasi, tabi lang ng clinic ko po itong HCI. And when I got some of the products, sabi ko ito na nga yung hinahanap ko. And hindi ako nagdalawang isip na tawag dito na parang madami akong tatanong-tanungin pa dahil alam ko na po kasi nung nag-aaral kami ng medisina, meron na rin po itong mga minerals. Kailangan ko lang i-open up at i-re-educate yung sarili ko. So, at kailangan kong intindihin, no? Kasi hindi lahat ng doctors ay open sa ganito. Alam din nila, kaso lamang po, ang focus kasi ng ibang kasamahan ko ay yung westernized, syempre yung mga yung talagang gamot na alam natin, mga synthetic po. Hindi naman ako against kasi po ang practice ko po ay medyo rin po, nag-opera tayo, meron din tayong mga hinahalong mga ngunit na-focus ako rito dahil po sa galing ng produkto, not just because gusto natin lang i-promote, but really, it really has restored a lot of my patients' health. Kasi po, ang unang benefit niya po, ma'am, is nag-a-alkalinize ng katawan. It balances it outweighs the acidity in the body. Alam naman natin na may mga stresses ngayon na namumuo sa ating katawan dahil po sa anxiety because of the COVID. Pag kinakain natin, hindi na masyadong bumabalik sa natural, mga instant na yung mga iba. Pati na nga yung mga ayuda na naibibigay, mga instant na. So, doon po nagiging acidic at tapos yung mga gamot po na naiinom natin, nagiging acidic yung katawan. So, that is one thing na nagustuhan ko sa produktong ito. And natural, wala siyang preservative. Kung titignan mo po ang bottle nito, ang package nito, hanapin mo man sa ingredients niya po, wala kang makitang mga food coloring o preservatives. That is one, natural. Alam naman natin ang katawan natin po ay natural to organic. So bakit pa tayo maglalagay ng maraming synthetic where in fact pwede naman ang natural na kailangan mag-restore ng katawan. That's second, okay? Ang pangatlo po, nagustuhan ko siya dahil parang feeling ko huli-huli na ako kasi when I was in abroad, like in the US or in South America or some Asian countries, parang huli na tayo kung ngayon lang tayo magsisimula kasi like in Canada, in the US, even in Taiwan, in China, mga ganun po. Medyo na rin sila sa mga organic, sa mga food supplements. Kasi po, parang ina-advocate na nila ito kasi yan ang mga nakitaan nila. Kapag ang mga tao ay deficient sa ng mga minerals, mga vitamins, na essential vitamins na organic, at saka amino acids, mga ganyan, na nakukuha din naman natin ito sa mga natural preparations gaya nitong Power Trio natin po. Kasi po ang Power Trio natin ay all natural. Galing po yan sa Salt Lake of Utah, yung cell mineral drop. Contains a lot of minerals, major and minor, at that 82. It has also the cell biofood, wherein it's a food na meron siyang spirulina at chlorella, which is good for the metabolism
It increases the protein, that is also oxygenation. Meron din siyang anti-cancer property because of the selenium, magnesium, yung mga mineral na yan. And the juice itself that is very high in antioxidants to fight the free radicals, that is the vitamin C, a high dose of that vitamin C with extracts and peptides of the 5 essential fruits and vegetables na nandiyan, like malunggay, carrots, meron din siyang mga vitamin C na mga nandiyan po. So, doon po nagsimula lahat, ma'am. And not only na dahil inaaral ko siya or nagustuhan ko siya, it is also number 4 reason is FDA approved po siya. So, pag FDA approved ang isang produkto, ibig sabihin, safe na ang doktor na mag-promote nito o kahit sino man, kasi po, wala siyang pwedeng idadali sa ating katawan. Mas pag-post, mas confidential ibigay ito, lalo na sa ating mga doktor, hindi dapat nakakahiya na magbigay ng food supplement kasi dumaan ito sa standard. Meron kasi tayong tinatawag na dapat pagsapit ang kumpanya ng mga requirements bago mabigyan ng certification FDA. Meron din siyang study, meron din siyang mga stability. Kung hindi stable yung produkto, hindi maganda, hindi nilalabas at bibigyan ka ng certification ni FDA para sa ganun magamit ng tao. So yun ang pang-apat na ating pinanghahawakan na mga rason. At ang the fifth reason that I like here in this company, simple pero rap siya. Hindi siya itong maraming mga kailangan alamin. Basta may mineral po siya, may amino acid. Kasi pipihira po mga food supplement na nagpo-promote ng mineral. Kasi po, kung tutuusin mo, ma'am, ang mineral ay may kakayanan po mas i-activate niya yung vitamin sa katawan. Kasi yung ibang mga food supplement or on vitamins, siyempre, mga amino acids, kasi wala silang mineral. And I'm proud of this product because a mineral can really, even in the cycle of our cells, kailangan ng mineral because a mineral can make a vitamin, but never a vitamin can make a mineral. And the vitamins that we need are very essential po yan para mas maging ma-restore yung cells natin, mas free sa radicals at mas mataas ang oxidative property niya. So, measure tayo sa mga sakit, whether it be infectious or non-infectious. At ang panghuling nagustuhan ko po, ako mismo, ma'am, I use the product. I don't only talk about the product, but because chairman tayo, tinalaga, kasi po, sinubukan ko rin. I have also some kind of mga allergies, stresses, medyo siyempre, as a male, medyo nababawasan ng konti yung titining, pero using the product, like not only the Power Trio, we have also, actually, ma'am, to tell you, ma'am, to tell our listeners, ma'am po, lahat ng produkto natin, whether it be the food, even the products like even the lotion, we have also the shampoo, the soap, are all alkaline. May tester tayo dyan, ma'am. We don't only talk about the product. Even they dare us, pag near tayo, sinasabi lang naman nila. But if we have a lot of ample time to discuss kung ano yung trabaho ng mga minerals sa ating katawan, kung paano siya nag-work, we have also some tests to doing it para sa ganun, ma-prove. And this is something yung gusto natin in return sa mga ating mga users na hindi siya substandard ang product. So there is a form of standardized achievement na ginagawa tayo para sa ganun, mas kalidad yung produkto. In fact, tignan mo yung produkto, it was given a star by the food supplement organization or even some of the award-giving bodies para sa ganun ma-recognize yung product na alam nila na kalidad po ito. So yun ang mga main reasons po, ma'am, na bakit ako nagkagusto po sa produktong ito because I'm also a user. And naman, it's a food and it has the highest level of supplement. And naman, the food is the medicine and any medicine is also a food. Kaya yes, oo. Kaya naman talaga, parehas ang experience natin. Doc Ian,
dito sa product natin. Nanonood sa atin si Doc Ian Balangge. Lucky daw na Opo. mapakinggan ka, Doc. Oo. Hello po, Dr. Ian. Ayan. Sa mga natin, sa lahat ng nakikinig sa atin, saan man kayong radio station, nakikinig at saan man kayong Facebook nakaabang. Oo, ang napapakinggan natin, Dr. Christopher Ian Cabalsa, isang medical doctor na sobrang nakita niya ang kagandahan ng ating produkto. Kaya naman, he is right now the chairman of HCI-Biz Nutritional Advisory Board. So, mga ilang taon ka na rin dito sa amin, Doc, di ba? Oo. Yes, So, it's the power trio talaga, Doc Ian, Power trio natin, talagang so amazing ang ginawa nito. Ako, madalas ko yung sabihin, with our power trio, marami nang nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. yun, At tama. tumulong sa mga na-COVID. Matindi ang ginawa nito, Doc, sa mga na-COVID. ma'am. Totoo pala yung sinasabi, Doc, ng isang doctor rin dito sa Legazpi. Nasabi niya ang pangalan Dr. Mike Navera. Hinihiram ko lagi yung kanyang Yes, statement. oo. Nasabi niya, COVID will stay tomorrow. The next day, masanay tayo na andyan talaga yung COVID. Pero sabi niya, eto yung gagawin nyo. Follow the health protocol. O, alam na natin yun. Dapat na-master na natin yun. Pero sabi niya, Doc, eto daw yung pinaka-number 1, Doc. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Doc, paano ba tutulong na ating produkto, the Power Trio, especially sa panahon ngayon na nandyan ang COVID-19? Yes, ma'am, you're right. Tama nga, ma'am, no? Palakasin ng immune system. You know, our body has a defense mechanism kagaya ng mga cell-mediated. Mayroon tayo mga soldiers in the body. But because of that, kailangan din nilang maging malusog. So, because of the minerals that it contains, no? It has also what we call the chromium, it has also selenium, mga ganyan, mga fighters natin na mga like iron. Yan po ay nagpapalakas sa cells natin. So, it itself, pinapataas na yung immunity level. Alam mo kasi pag pumasok, especially the zinc, no? Zinc. The zinc is one of the, the super antioxidant mineral yan. Alam mo po ito, pag nag-mix ito sa vitamin C, no? Na meron tayo sa produkto natin na citron juice, no? Mhm. At nag-mix yan, at plus sinaluan pa ng calcium, because the calcium is also one of the property na kailangan yan kasi ina-activate niya yung vitamin D3, no? Yan ay mga anti-cancer, anti-infective property. So napakataas yan. Pag nag-mix po mga ito sa proseso po, no? And then actually we get also the vitamin C under the sun. Pero dahil po sa calcium na one of the major minerals na nahanap sa katawan natin, tapos dinagdagan mo pa po ng cell mineral drops, mas tataas po yung immunity natin. Ma'am, that's why we are promoting this kasi maraming tao na uubusan ng calcium. Hindi lang natin alam, bata pa lang. Why? Because we keep on drinking calcium. And calcium doesn't only contain the bone. It also boosts in the immunity din ng cells. So, pagbababa po yun, doon tayo bumabagsak. That's why we are recommending and promoting this, our Power Trio in the form of the cell mineral drop and cell biofood. And during this time of pandemic, lalo mga itong virus na to, medyo shy away sila kapag mataas yung protein content ng katawan, no? Kapag madami kasing carbohydrate kang kinakain, sugar kasi yun. So pag mataas yung protein content, na binibigay naman ng spirulina natin po. You know what? The spirulina contains a high amount of protein. That's why kahit yun lamang po ang inumin mo, totoo po ito because in the studies, by computing 5 tablets, it's already equivalent to 1 value meal. Imagine that, 5 tableta lang. Kahit 5 tableta, Doc. Ako, minsan, pagbagsak yung health ko, 15 tablets. Yes, ma'am. Parang gano'n nga. Parang
doon tayo magsisimula. Kung 5 nga, parang isang equivalent to isang value meal. Parang may rice ka na doon, may isang piece of chicken ka na doon. Parang Wow. how much more pag 15? Pag high That is really dosage. high. Ay, High grabe protein. talaga. That is good. Okay, Oo. ma'am. Well studied yan, ma'am. Because you know what? To also to prove my sinasabi ko, itong spirulina kasi to, even the scientists in the US, diba, ihambing na lamang po natin sa ganun, ma'am. Kasi po, yung pupunta sa outer space, gaya ng mga astronauts, ang binaon lamang nila ay mga spirulina. Microfood. Oh yeah. So ginawa kasi nila ng nanotechnology ang food. Hindi porke food, kailangan nakadelata, mga kanin, mga pasta, ganun. So ang ginawa nila, kailangan natin magdala sa outer space ng parang kahit papaano na madaling kainin, na kahit na zero gravity, hindi siya mag-spill over doon sa airspace natin, aircraft nila. So they use spirulina in the tablet form. In fact, parang cell biofood din natin. Kaya po, number 1 food supplement ang spirulina na pinag-aagawan ng iba-ibang mga food supplement. Kaya naman pala, Doc. Yes, yung mga nagtatake ng ating CBF, na dumating ang time talagang mga maliksi sila, nawala yung mga pain, saka yung mga, 'di ba, yung mga frozen shoulder. Ang dami talaga ginawa nito combined with our HCI-CMD. Now, Doc, gusto kong itanong sa iyo. Itong ating Supreme Juice, compare kasi dati po, ang iniinom ko, Doc, noon is ascorbic acid. Sabi nung isang friend ko, ate, palitan mo na yan ng isang klaseng vitamins na nakalagay sodium chloride. So, pinalitan ko yon. Pero ano yun, nasa kapsula. Hindi talaga ako nag-i-enjoy. Katanggalin ko daw sa kapsula para hindi ko mainom yung, di ba, yung kapsula kasi may chemical yon. So, yun ang nangyari. But ang dumating ang Supreme Juice natin, tuwang-tuwa ako kasi in powder form. Ikaw, anong experience mo po dito, Doc? Oo po, ma'am. Tama. Kasi, when I was in the States, ma'am, vitamin C, and pinapadala sa akin powder, first time po, parang nakita ko, kaya pag-uwi ko sa Pilipinas, paghahanap ako nito. Pero nung nakita ko na itong vitamin C natin na nasa powder form, ito na nga yung hinahanap ko. Walang kwela ito, walang halong-ano. Kasi alam nyo, ang studies would show that a vitamin C in the powder form mas stable sa doon. Walang problema sa powderization of ano. Kasi pag yan, naging crystallized siya, naging powder siya, mas stable sa doon. Kaya po, mas okay yan i-absorb sa katawan natin. Oh, yan. So, isa pa, Doc, kasi ang bilis ng oras. Sayang, dapat pala inano kita sa 1 hour na 1 hour na programa ko pag Sunday. How about, Doc, yung bago natin na product ngayon, yung CR Juice, pang detox. Anong kagandahan nito? Okay, syempre, baka sabihin lang, may power tree, yun na naman, may product na naman. Kasi we innovate. Wala namang problema. Parang ibang gamot lang yan sa merkado ng mga drugs na bago-bago dahil tayo po ay meron tayong nakitaan na minsan, kapag constipated yung tao, marami tayong nilalagay ng mga synthetic food, mga toxins sa ating katawan, at diretso naman yung mga kinakain kasi natin sa stand natin. Oh, ayan. Parang nawala si Doc. Hello, Doc? Yung mga unwanted oils, at siyempre, alam naman natin, ayaw natin magkaroon ng mga stomach cancers, mga intestine. Medyo nagchachapi ka, Doc. Hello? Anong nangyari? So anyway, hindi ko na marinig ang boses ni Doc Ian Cabalsa, ang ating chairman ng Nutritional Advisory Board ni Health Code International. Siguro baka na-loba. Tingnan ko nga yung aking Hello, Doc? Nawala na siya. Oo. Teka lang kung anong nangyari sa kanya. Wait lang. Doc? Yes, ma'am. Doc, nawala ka. Okay, anyway, tuloy natin. May time pa ba, ma'am? Ano na lang, Doc. Minsan siguro interview kita ng 1 hour. Parting words? Pero parting words sa mga listener natin, saan man sila nakikinig sa ngayon? Oh, yes, alam nyo, it's not because may doctor on board dito po sa ating Power Trio na po-promote po dito. We're just proud that this company has doctors, no? Hindi lahat ng food supplement may doctor na naggagambol ng kanilang name para lang itaya ang kanilang pangalan para dito. Because
it's a food supplement, pagkain siya, pero natural, in the form of like this lang, yung parang ginawa lang siya na nasa bote, para kapag on the go tayo, meron tayong kinakain na natural. No? Walang masama, so we advocate this, we promote this, so that there is a prevention and as well as protection of the body. And kumbaga sa formula yan, P plus P plus P, prevention, protection, ano pa yun? Prevention, protection, Promotion. Promotion natin ng produktong ito is equivalent to restoration. Ay, No? Doc, Para gusto naman kong yes, mag-message ka, Doc, kasi ang dami po nagpa-positive sa COVID dito sa Bicol. Anong message mo sa kanila po? Well, yun nabanggit ko nga, ma'am, because of constant usage of the Power Trio, meron siyang mineral na zinc, it has calcium, it has vitamin D because of the product dun sa calcium, that meron siyang vitamin C, and the protein that is coming from the spirulina. All in all po, araw-araw yung 3 times a day po, talaga mo, mas papabilis. Kasi pag na-infect ka po ng virus, acidic yung katawan mo mas mabilis yung course of mga 2-3 days pa lang, okay ka na po. Yun po, papangako natin yan kasi blood test mo yung sarili mo, mas mabilis pong mawala po yung viral load kasi of the zinc content of the cell mineral. Wow, kaya naman pala, Doc, marami kaming minsan nagre-reach out sa akin na lahat ng simptomas ng COVID nandun na sa kanila. Sabi ko, subukan nyo ang ating Power Trio at mabilis, Doc, talaga ang kanilang recovery. Ang dami na nila. Ang dami na. Hindi lang nga dito sa ma'am, in fact, we promote this also in our place and walang pinakaiba yung puso ninyo, may share produkto rito sa Bicol, ganun din po sa amin. Pero how we wish buong bansa po ay makapag-try na itong ating produkto po na pinopromote po. Yan. So yan, Dr. Ian Cabalsa, kami po ay sumasaludo sa mga doktor na hindi nila pinagkakait yung mga importanteng kaalaman sa mga tao para mapangalagaan ang kanilang mga kalusugan, lalo na ngayon na nandiyan ang COVID-19 na marami ang natatakot na sa ngayon. Thank you, Doctor. Thank you so much. Oo, maraming salamat po. Magkita ulit tayo sa sa ere ay sa minsan, Yes. Doc, ha, salamat po. Okay po. Okay, bye-bye. God bless po. Okay. Medyo na yung aking boses. Hindi na ako makapag-announce ng ating mga center, pero ang importante sa ngayon sa inyo, pwede nyo saan man kayong radio station makikinig, kunin nyo na lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At nakakalat naman yung ating mga center, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga doctors na member ng Nutritional Advisory Board, of course, ulit-ulit kami nagsasaludo sa inyo, sa inyong, yung bang hindi nyo pinagkakait sa mga tao. Yan na nakikita ko, Dr. Edna Balangge, yan, andun din si Dr. Beth Caballes, marami na tayong doctor na on board, sabi nga, dito sa Health Code International. So, abang na lang uli sa susunod na mga program natin para sa ating mga outlet. Pero what is important now, ang napakinggan natin si Dr. Christopher Ian Cabalsa, Medical Doctor from Tuguegarao. Siya po ang chairman ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. At minsan siguro ma-interview ko rin yung ibang mga doctor natin. So, ingat-ingat po tayong lahat. Andyan ang COVID, mas maraming nagpa-positive sa COVID-19. Pero alam nyo ba, ng ating Power Trio, tried and tested, malaking tulong para labanan ang COVID-19. So maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people. And hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.